Good news po sa lahat ng mga manggagawa, taas sahod sa Ilocos Region. Kasado na po sa Nobyembre 19 ngayong taon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Magsisimula na sa Nobyembre 19 ang pagpapatupad ng bagong minimum wage sa Rehiyon 1 alinsunod sa Wage Order No. RB-124 na inilabas ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Sa ilalim ng naturang kautusan, tataas ng 37 hanggang 45 piso ang arawang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor depende sa uri ng industriya at laki ng establishmento. Kasabay nito, itinakda rin ng bagong buwan ng sahod ng mga kasambahay sa rehiyon sa 6,700 pesos bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa mga sambahayan. Layunin ng pagtaas na maibsan ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at mapanatili ang desenteng antas ng pamumuhay ng mga manggagawa sa Ilocos Region. Kaugnay nito, hinikayat ng RTWPB ang mga employer na sumunod sa bagong wage orders. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.